Intay Costco, intay Costco! Be, sa tingin mo, pwede ako bumili ng TV na $69 lang? Ay, hindi, $750 pala siya. Protection lang pala siya. Okay, gets. Kala ko kasi. Be, $100 lang oh, 2 speaker na. Oh, di ba? Uy, bibili na naman ako nito. Magkano to? 1, 2? Ay, mahal ah. Mini 3 yung akin, pero hindi ko ginagamit na masyado. Kasyang-kasya ako dyan. Be, mahal-mahal naman ng fridge. 3,500. Tang ina lang ah. Ang cute naman. $80 lang. Pero ang ano niya ha, napaka-gaan. Ay, ang cute din ito. Ang little ito. Be, ganitong gusto kong setup sa bahay. Alam mo yung nagluluto ko, tapos may TV. Seryoso ba, be? 20 lang ang duffel bag? Talaga? 20? Be, gusto ko siya. Be, gusto mo ng payong? 20? Uy, be, plancha oh, 45 lang. Be, what are you making dampot? Ang laki niya naman kasi. Oh. Uy, may pagka-citrusy. Pero tangina 30, be, siguro ito mga 3 taon. Uy, sapatos na Puma, may gustong bumili pero kinalimutan. Uy, be, 50 lang mo pang shave mo ng pubic hair. Be, seryoso ba yan? Hoover, tapos $380. Ito nga, oh, $700, tangina Hoover lang. Uy, be, bili tayo ng damit. $15 itong Puma jogger. O, diba? Cute din, pero hindi naman na kasi ako nagja-jog, so what's the point? $17 na t-shirt. Eh, ang nipis naman, be. Di ko type. Jeans. Sino may gusto ng jeans? $38. O, be, taglamig na naman, no? Gusto niyo ba ng, sweater? Be, gusto mo ng skirt? $15. Skirt. $40. Jeans. Hi! Uy, matte yung KitchenAid nila. $400 in fairness. Bakit kalahating libo yung, yung blender? Tangina. Chusera. O, be, kung gustong bumili ng ice cream maker, o $300 lang. Be, i-explain mo naman sa akin, bakit $120 yung rice cooker, be? Eh, sa Amazon, $30 lang to ah. Ang dami ng toaster, $70 pero touchscreen. $50 lang, be, o pwede ka nang pumatay ng tao. $70. 60 pieces, kubiertos. Be, pwede tayong gumawa ng sangria. $25, why not? Saan tayo punta? Be, so itong buong upuan na to, $200. Sa Temu, 50 lang yun. Ang cute naman nito, ang lit-lit naman nitong basurahan. $30, mahal ah. Oh, ang cute naman ng lunch bag nila, $20. Be, ang thermoflask ba, pwede ka maglagay ng kape sa loob? Hi, Sunny. Your name is Sunny? Yes. I'm Miranda. You should know my name. You should remember my name. I will. What's my name? Miranda. Thank you so much. Oh my God, be, I want this sa washroom ko. Oh, di ba, bidet. Alam nyo, meron po akong bidet na nakuha ng Christmas. Pero syempre, may mga kaibigan ko ayaw nilang i-install. Be, ako lang ba? Or ito, mukha siyang plastic balloon. Uy, ang Vovo mo naman. Ah, so ito si Messi. Okay, tapos ito si Ronaldo. Parang 50 to. Ina, mahal-mahal. Does somebody want Krispy Kreme donuts? It's only $12. Be, seryoso ba? 1/6 tong buong yan? Ew, $28 lang o pwede mo nang putulin yung putoy-toy ng asawa mo. Anong Tagalog ng pomegranate? Be, bakit yung kamatis nila parang ang pale? So, be, yung isang buong ganyan, $2. Be, ang daming tao. Ganito ba talaga rito? Diyos ko, naririndi ako, my God. But are they as good as Filipino mangoes? I don't think so. Nut and seed brittle, $11. Donuts, $14. Cookies, $12. Tiramisu, $25. Nina, cheesecake, $27. Girl, that's gonna last me ages. 1 year. Be, ito 15 lang oh. Salmon, $55.91. Oh, you get 2 bags for $7.50? Yeah. But what am I gonna do with them? Gia, gusto kong i-explain mo sa akin kung bakit bumibili ka ng paper plates. Nakakatabaran kung magbugas ng plato. May dishwasher na nga, ayaw pang gamitin. Gatas, how much ang gatas? Be, hindi ako bumili ng mangga kasi hindi naman galing Pilipinas yung mangga. Baka hindi masarap. Di ba ina sa Pilipinas pag ganito yung ng kape mo, di ba mayaman ka? Be, gusto mo ng bully sticks? Ano yung cat bed? Do you think I'll fit inside? No. Gago ka, are you calling me fat? Chicharon is only $12? Hell yeah! Be, ito yung mga spices, no? Arm and Hammer. Di ba may artista na Arm and Hammer? Ah, hindi. Army Hammer. Di ba cannibal yun? Hershey's Chip-Its. Chips na ipit na ipit. Ina,
Gusto mo kitongin kita? Tough crowd, ang pagkatawan niya, mutan. Uy, be, cheese whiz, $7 lang. Di ba pag ganito yung baon mo nung bata ka, mayaman ka, ito yung merienda mo, di ba? Ay, be, ganito yung kinakain ko dun sa Paris. Ito yung pang umaga, ano tawag nun? Pang umagahan? What is it called? Pang almusal. Yeah, this one right here, bon mamo. Palaman ng baguette ko. Be, may tanong ako. Bakit sa Pilipinas ang pronunciation ng diabetes? Bakit? Diabetes, ganun. Diabetic. Be, nakalagay, do not climb on or reach in steel shelving. I wonder what happened for them to put up that sign. Be, bakit Old Spice? Ba't hindi young? Pag nag-veggie sila ko, be, dadami kayang mga lalaki ko sa buhay. Yung mga French dyan, nakalagay, after beat. Be, ashwagandha. So, gaganda ba ako dyan? Unang basa ko, Airbnb. Kainis. Sinong nakalimot ng ruffles nila dito? Babe, ang ganda ng basahan nila, taray. It's a cooling pillow. How much is it? Uy, be, nanay ko, teriyaki. How do you pronounce this brand? Limnut? Pag ininom mo yan, limnut ka? Be, ano to? Nakalimutan ba na ng R? Ay, be, gusto ko nito. Yung dulo ng korneto. Kaso lang caramel. Dapat mas masarap pag tsokolate. Di mo na kailangan kumain ng ice cream. Diretso ko na sa apa, di ba? Be, ito yung mga nauuso ngayon, no? Mga Dubai. Milk chocolate filled with pistachios and crunchy. Ano yan? Kadayif? Yung ganyan. Mangoes with chocolate. Ang cute. I have a question for you. True kaya ang fruits nila? Pasensya na po, walang magawa sa Costco. Ito ang PS5, $900. Come on, let's go. Be, may tanong ako, yung bench ba na yun yung bench sa Pilipinas or hindi? Iba? Nabilhan mo naman ako ng alahas. Sige na, kahit isa lang. Isang sing-sing lang, be. Dali na. So, are we buying the PS5? We're not? Why not? Inakasya ka dyan, actually. Kasha ako dito. Magandang pagpraktiso ng pagpinggiran yun. Be, bilan mo naman ako ng laptop, Dali na, 1,000 lang. Go. So why do you want to buy that? Look at the bezel. It's so big. Oh, it's only $240? Come on, let's buy one. Let's go. What about this one? A37 is $500. A57 is $600. FE is $1,000 over my dead body. I have a question for you. Hold on. Why are you buying a new phone? It's $200. Let's buy this. O diba, yung mga kaibigan ko, Diyos ko nagde-decide lang kung anong teleponong bibilhin nila, kawindang. Sana all. Ano yung pinagdedesisyonan nila, be? Motorola? Or Samsung? Samsung. Be, ang ganda ng kuko ko, Ang lakas makayaman. But Diba? it's a MediaTek processor. Kapag ganyan. Trust the Exynos. Pag nasa work ako, tapos nagde-decide ako, sino kaya papahiya ako today? Sunny, can you buy me a watch? Come on, Sunny, just one watch. That's all I want. Please. Tanong ako, Ina. Sa atin lang, Be, mukha silang AI. O, di ba yung kaibigan ko, bumili lang telepono? Di ba, ang taray na kaibigan ko, pabili-bili na lang ng phone. O, anong feeling ng may bago kang phone? Be, $250 lang. Mga iniisip ko na kung mga ilang oras ko bago siya mabayaran. Wala lang. Isang araw lang yan siguro sa'yo. Oo naman pala. Isang araw lang naman yung phone. Chusera kang palaka. Pati ako actually isang araw ko rin lang yan. Now that I think about it. Pag itong binili ko, ibig sabihin isang araw lang din yan sa akin. Pero pag iPhone, siguro mga 5 linggo. Let's get ice cream. Yes, ice cream. Add ice cream cone swirl to order. Yes. Cheers! Uy. Paano po kainin ito? Nyadil pa. Tama. Ganon? Ganito po ang buhay, Dorbab. Akala ko ba hindi na tayo mag-ice cream? Oo, akala ko ba wala ng ice cream? Gago kayo, Nasingit pa din. Soft fish. And then so, even though one was been Finally, we're leaving. We're going home. Hallelujah. I want this inside of me. Bitch, I look so good. What the fuck? I am so full. What the hell? Bihira lang po kami magkita mga magkakaibigan. Bihirang-bihira lang po kami nagkikita. Pero pag nagkita po kami, Diyos ko, kung makapag-doorbab tang nakala mo walang bukas. So, kailan ang susunod?